Hello mga katita, kamusta na po kayo? Today, samahan niyo po akong magluto ng Yellowfin Paksiw sa Gata. And also, magluto din po tayo ng Ginisang Monggo. So, see you mga katita. So, for our Yellowfin Paksiw sa Gata, ito po ang mga kailangan natin. 1/3 cup of apple cider vinegar, ginger, some chilies, medium-sized onion, garlic, salt to taste, black pepper powder, and black pepper seed whole. Also, meron din po tayong talbos ng ampalaya galing po sa tanim namin. And also, 1 can of coconut milk. Of course, ang ating yellowfin fish. So, mga katita, prepare na po natin lahat para makapag-start na po tayong magluto. See you later! Mga katita, kailangan po natin ng casserole. Pwede na po nating ilagay ang ating fish. Make sure na maayos po ang pagkakalagay natin para mapantay ang luto ng ating fish. Next, pwede na po nating ilagay ang ating herb and spice. Ang ating ginger, onion, ang ating garlic. Spread lang po natin sila. And also, ang ating chilies. Next, pwede na nating ilagay ang ating apple cider vinegar. And here, para ma-neutralize, kailangan po natin ng 1/3 cup of water. So, lagay na po natin ang 1/3 cup of water para ma-neutralize ang ating vinegar. Then, pwede na po tayong maglagay ng table salt. Then, add our ground black pepper. And some of whole black pepper. So mga katita, pwede na natin siyang isalang, pwede na natin siyang pakuluan about 5 to 7 minutes para maluto ang ating fish meat with the apple cider vinegar. Mga katita, kailangan lang natin siyang pakuluan sa suka bago natin ilagay ang gata. Ilagay lang natin ang ating kalan sa medium heat. And see you later mga katita. A few minutes later. So now, katita, luto na ang ating fish. Pwede na natin ilagay ang ating coconut milk. And simmer lang natin siya around mga 3 to 5 minutes hanggang sa maglapot ang ating sauce at ma-absorb niya ang ating coconut milk. So mga katita, medyo nagtitikin na ang ating coconut milk. So, pwede na nating i-add
on ang ating dahon ng ampalaya. And ang ating kalan dapat nasa low heat lang siya para hindi masunog ang ating fish. So, isi-simmer lang natin siya about 1 to 2 minutes with low heat. We'll just cover and later I will show to you our finished product, mga katita. See you later. Mga katita, ito po ang mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating ginisang munggo. We need our boiled munggo. Ito yung pinalambot na po natin siya. And also, yung ulo ng ating shrimp na didikdikin natin later on para makuha ang juice. And also, ang ating dahon ng ampalaya, ang ating shrimp, lilinisan natin siya mamaya, tanggalin natin ang vein na nasa likod, 1 small onion, 1 tomato, medium tomato, garlic, and fish sauce para pampalasa natin. So mga katita, I will see you later. Now, mga katita, naglagay na tayo ng ating oil sa ating kawali over medium heat. Pwede na nating igisa ang ating onion hanggang maging translucent and aromatic. Now we can add our garlic. Continuous stirring lang tayo habang sinusutay natin sila. And if you will notice, mga katita, lagi kong inuuna sa paggigisa ang ating onion kasi mas mabilis ma-burn ang ating garlic. So, if ang onion natin is medyo translucent na, pwede na nating isunod ang ating garlic. And avoid lang natin na ma-burn ang ating onion and garlic. That's why we need to continue stirring them. And also, pag aromatic na, pwede na nating isabay ang ating tomatoes. Mga katita, sa paggigisa, kailangan talaga nating igisang mabuti ang ating onion, garlic, and tomatoes properly. Kasi, pagka naluto siya ng mabuti, nag-a-add ito para sumarap ang ating dish. And for me, hindi ko kinakailangan na gumamit ng mga seasonings. I only make sure na luto talaga ang ating onion, garlic, and tomatoes. So mga kutita, continue stirring lang tayo sa ating pagigisa. And you will notice na luto na ang ating tomato once na naging soft na siya and medyo brown ang color. After that, we can add our shrimp. Iluto lang natin ang ating shrimp between 2 to 3 minutes. Hindi natin kailangan ma-overcook ang ating shrimp. Once na naging pink color na siya, we can remove it
Then, we will set it aside para i-add natin siya later on sa ating ginisang munggo. Now, mga katita, ilagay na natin ang shrimp juice, yung dinikdik na ulo ng hipon. Nakaka-enhance din to ng flavor sa ating paggigisa. Pabayaan lang natin siya, stir natin, and then let it boil or simmer for few minutes, mga 1 to 2 minutes. Now, mga katita, pwede na nating ilagay ang ating pinalambot na munggo. Sasama lang natin siya sa paggigisa para ma-absorb niya ang flavor ng ating mga ingredients plus yung shrimp juice. So mga katita, stir lang natin siya at hayaan lang natin siyang kumulo para lumambot pa rin ang ating munggo, and also hayaan natin na ma-absorb niya yung flavor ng ating ginisa plus yung shrimp juice natin. Hayaan lang natin siyang kukulo. For the meantime, takpan lang natin siya and let it simmer for 3 to 4 minutes more. So now mga katita, we are checking ang ating ginisang munggo. Napansin nyo yung color niya dahil properly na naggisa natin ang ating ingredients, lalo na ang ating tomatoes. Siya yung nagbigay color ngayon na orange sa ating munggo. So now, pwede na nating i-add ang ating shrimp. And also, ang ating dahon ng ampalaya. Haluin lang natin siya. And then, we will let it cook for about 2 minutes more. And then, we're done with our ginisang monggo. Nakikita, ito na po ang ating finished product. Ito na ang ating yellowfin paksiw sa gata with dahon ng ampalaya. And also, ang ating ginisang monggo with shrimp na nilagyan din natin ng dahon ng ampalaya. See the color. So, titikman na po natin, mga katita. I hope you will gonna try this also. Please don't forget to like, share, comment, and click the notification button para ma-notify kayo sa susunod na vlog ko. Please subscribe my channel. Have a blessed day, mga katita. So, i-judge na po niya ano ang lasa ng ating paksiw sa gata.
Anong lasa? Very good. Delicious. Sarap? Yes. Delicious. Kumagat yung gata? Yeah. Yung monggo? Yeah. Ang dami ng ano, no? Dahon na ampalaya. Number one. Talaga lang, ah. O, mga katita, masarap daw. So, kain po tayo.